Sipsipat, kay ayaten tayo apo nga congressman. Titiyo muna nga distrito, Congressman Sandro Marcos. Of course, tinaayat kaya nagaget nga mayor tayo, awan sa Bali, Mayor Robert Aguinaldo. Kaya kadwa tayo apo, kita nga Gundaway, our district head, Sir Ryan Remigio. Hello, sir. Kaya apo ni Sir Eddie Guillen. Hello, sir. Kaya po, dapat itag nga Gundaway, dagiti consultants tayo, iti district office, Sir R.B. Ablan, Sir Justin Chua, Sir Edwin Carino, iso na apo ti mabalin yung nakasitgan na awan ni Sir Sandro. Kaya kadwa tayo apo ti district engineer tayo, Engineer Miguel. Hello, sir. Then, kada kayo amin apo, na dayti nga Gundaway, na invite kay nagasad nga daw kada tayo amin. Kaya, han ko baybayagan apo, kaya para iti mangipaay, iti mensahe na, kada tayo amin itang andaw, palakpakan tayo apo taiso, ti ama, dito'y ili nga pasukin apo, iso ti mangidadaulo, kada kayo amin, kaya, baka malipatang apo pagyamanan kayo met dagiti barangay officials. Ayan na apo dagiti barangay officials nga dayti-daytoy nga Gundaway. Dala kita tatay ni sir. Ayan, so naimbag nga daw apo. Kaya before apo ang sa ni Mayor, aside ka dagiti programa nga maipapay apo babaen ti DSWD kay na Department of Labor and Employment. Agtultuloy apo dagiti assistance ti opisina ni Kong Sandro. No adda apo dagiti haanpay na naka-avail kadagiti food subsidy tayo, educational assistance, haan kayo madanagan apo. Ta agtultuloy detoy. No nakag-offer kayo for example no schedule ti pasukin urayan yung manentay sumaro no apo. Okay? So maron apo para iti mensahe na para kada tayo amin itang andaw, tayo mangyagan apo, dahil aten tayo nga Mayor, Honorable Mayor Robert Aguinaldo, sir. Tayo amin na po, iayaten tayo ang Congressman, Tiguna na Distrito, Ilocos Norte, Ferdinand Alexander Sandro Marcos III, sir, kikastamet, congressional staff na ni Apo Mr. Ryan Remigio, Apo Edwin Carino, Mr. Justin Chua, Mr. R.B. Ablan, Tole staff, Mrs. Jenaline Martin, Kifred Tole, Mrs. Donald Dulao, Labor and Employees Officer 3, Mrs. Juana Masaro, Local and Employees Officer 3, Mrs. Gary Anak, Ilisa, Local Employment Officer 3. Kaya David Biloy kay Ryan ay natulong yung opisina ako niya po. Eduardo Eddie Guillen, Liya Administrator ako. Kaya po nakay amin na po ang maglabas na. Tapos bisitahan na dito. Ang yaman tayo manin ako iti adong tutulong ti naayat ang congressman tayo at daman mo na ipaayen na may bunong na gaya kalding nga po hintay ko taripatwen digitoy nga benepisyo nga itenda po takno Bisaya at lang iti papanan na tayo para iti pamilya tayo. Agyaman kami sir, ang anos mo na tulong iti ni Apusukin ng Androgan, iti ipada na marigrigan. Kaya sapay ko ituloy mo, dito yung project mo sa Nagastan at ano ba iti tulong ang kasapsalan. Kaya kasunod kayo, kailangan mo may impact natin yung tayo. Thank you, Mayor. Narod Apo.
Uray kasano ti kaado ti trabaho na iti kongreso apo. Mangipapaayla ta iti oras na kada kayo nga kakailyan, most especially dito'y ili apasukin. Ngarot, para iti mensahe na kada kayo apo, awagan tayo, tiayaten tayo nga Congressman awan sa Bali, Honorable Congressman Sandro Marcos, sir. Naimbag, nga daw tayo amin na po. Unang-una, gusto ko lang magpasalamat. Ti ayayatin tayo ang mayor, ti ama, ti Ilia Pasukin, ni Apo Robert Aguinaldo. Sisipat tayo, Apo. At kadawa tayo, ti konsehales, unang-una, Armando Aguinaldo, Kenny Apo Chino Aguinaldo. And of course, sa ating mga iba't ibang kasama sa MSWDO, sa DOLE, and of course, ang ating NIA Administrator ni Apo former Mayor Eddie Guillen, Adatoy, at sa lahat po sa inyo nandito ngayon, maraming salamat sa inyong napakainit na salubong. Bibilisan ko lang ng konti dahil tingin ko sa mga mukha nyo, gusto nyo na handa na kayong mag-lunch. Kaya ang sasabihin ko lang nga po ay adatoy aglaing para maghatid at magdala ng konting tulong, at yan po ang ating turnover ng 50 ba yun? Ilang kambing? 100 na kambing para sa 50 beneficiaries po sa inyong lahat. Kaya ako po ay nagpapasalamat sa inyong suporta at nandito lamang para sabihin sa inyo na tuloy-tuloy po ang tulong dito sa Pasukin. Kaya sinasabi ko na nga, itong mga programa na inaabot namin, parte po yan ng, dagdag po yan na ilinatag natin na pondo dito sa Pasukin. Yung sa alam ko po, ang pondo na binigay namin sa Pasukin para tapusin na ang mga kalsada, ang mga tulay, ang mga covered court, multi-purpose buildings, at sa kahit ano man nangangailangan ng inyong bayan, ay umabot po ng 1 billion pesos. Kaya, yan po ay isa sa pinakamalaking pondo na nakuha ng isang munisipyo sa First District. Kasama po dyan ang may itatayo po tayong solar lights sa Bacara, Pasukin, Manila North Road, worth 50 million. May solar lights din sa Pasukin, Burgos section, so hindi na madilim ang mga kalsada dito sa Pasukin. Ano pa? Merong mga iba't ibang multi-purpose building. Meron ding construction ng isang kalsada sa Narivan Kelao Road dito sa Pasukin. Kaya tuloy-tuloy po ang mga iba't ibang proyekto namin dito sa Pasukin. At pangako ko po ay hindi namin pipigilan ang aming ginagawa hanggat ang inyong nangangailangan ay mabibigay namin. So, Josunay Tiagnina, agbiag Pasukin, agbiag Ilocos Norte, Apo. Thank you very much ko. Kamara po, nakagasgasat tayo. Ti congressman tayo, kay pagpanpanakil tayo, gamin iso na ti top performing congressman apo ti intero nga Pilipinas. Iso nga nagasat tayo, ket Kong Sandro, thank you very much for your love and support to your kakailyan, most especially here in Pasukin. Ket karon apo, tumakder kayo amin para ti picture taking.